thank mm -hmm. you

Everyone, ito po ang inyong lingkod, si Pastor Welkamyo po, mula po dito sa Winnipeg, Manitoba, Canada, para po sa ating pag-aaral ng salita ng Diyos ngayong umaga. Welcome po sa tinig ng pag-asa. Mga minamahal na mga kapatid, kumusta po kayong lahat? I hope nasa mabuti po kayong kalagayan. Ang inyo pong lingkod ay nasa maayos din naman pong kalagayan at nagpapatuloy po sa mga gawaing ipinagkatiwala ng ating Panginoong Diyos para po sa inyong lingkod. Nagpapasalamat po ako sa ating Panginoong Diyos again sa pagkakaloob sa atin ng isang bagong araw upang muli ay mag-aral mag, -aral, mag -aral at magbulay-bulay sa kanyang mga salita sa pag-aaral at pagtuturo ng mga doktrina ng ating Panginoong Heso Kristo. So sa umaga pong ito, bilang pagpapatuloy po ng subject natin, Why Study Doctrine Part 3. At uh, kung kayo po ay taga-subaybay na po ng tinig ng pag-asa, alam nyo po kung bakit po tayo tumatalakay ng mga bagay na ito sapagkat ang layunin po ng atin pong pag-aaral at pagtalakay ay bilang pagsunod sa nais ng Panginoon sa kanyang mga salita. Colossians chapter 2 verse 7 ang sabi po We need to be rooted, built up in him, established in the faith, as you have been taught, abounding in it with thanksgiving. Mga kapatid, patuloy na pinapaalala ni Apostol Pablo na ang bawat mananampalataya ay kailangang nakaugat, nakatindig at nakatayo sa pananampalataya. Pero paano mangyayari 'yon? Kailangan po ito ay nakasalig sa mga turo, turo ng mga apostol turo ng banal na kasulatan. Dapat po ito ang ating panuntunan. Magiging mabuhay ang ating pong mga uh, pananampalataya at ang ating buhay kristyano kung hindi po ito nakasalig sa tamang turo at sa tamang doktrina. Kaya po napakahalaga ng pagtuturo ng doktrin. This is the primary thing that the churches uh, need to fulfill. Ano po? Ang palaguin ang kanyang mga kaanib, ang kanyang mga uh, kabilang sa katawan ni Kristo para tayo lumago. Huwag natin kalimutan may mga kanya-kanya po tayong pagkatawag. May kanya-kanya tayong mga kaloob. May mga individual po tayong mga layunin ang Diyos sa atin. Pero bilang isang katawan, we need to fulfill just only one purpose. Sabi nga po, ang bigyan ng kaluwalhatian ang ating Panginoon. Siya po yung yung that is the the ultimate purpose of every man to give glory to his creator. At mangyayari lang po 'yon kung kilala natin ang Diyos, alam natin ang kanyang mga panuntunan, alam natin yung kanyang mga salita. Minsan po may nagtanong sa akin, "Pastor, paano po ba ang ang buhay ay magiging uh, fulfilling o magkakaroon ka ng fulfillment sa buhay?" E eh, ang sabi naman po ng Biblia, lagi po natin itong binabanggit, paborito natin yung Matthew 6.33 na seek first the kingdom of God and His righteousness. Ito po'y binanggit ng Panginoon in reference to the idea that men are always prone to worry. Sa Matthew chapter 6, ito po yung mga talatang binibigyan ng emphasis ng Panginoon, yung pag-aalala, yung mga bagay na uh, iniisip eh, may kinalaman sa sosootin, may kinalaman sa kakainin at sa lahat ng mga bagay na kailangan ng tao. Kasama na rin yung mga pinapangarap, kasama na rin yung goals and objective, kasama na rin po yung mga plano, etc. Et, cetera, et cetera. at sa lahat ng bagay na yon, sinabi ng Panginoon, Hanapin niyo muna ang aking kaharian at ang aking katuwiran. At lahat ng mga bagay na yon, ay idaragdag by product na lamang po iyon. So ang paghahanap po sa mga bagay na may kinalaman sa laman, may kinalaman sa mga plano natin sa buhay, sa goals and objective natin, dapat po ito mga kapatid ay second only to the desire to seek the kingdom of God and his righteousness. The question is, how can we seek the will of God? Mga kapatid para hanapin pa natin kung saan saan yon e eh malaking pong problema. Yung po ay nakasulat lahat sa kanyang mga salita, sa kanyang panuntunan sa Biblia. At ang mga bagay na ito ay mga pangunahin basic na dapat natututunan ng mga mananampalataya. Sa gayong paraan, makakapamuhay tayo ng may kapayapaan, makakapamuhay tayo sa paniniwala na there is a sovereign God Who knows everything, controls everything, allows everything according to his great plan and purpose. Kaya mahalaga ang doktrina, hindi po ba? So, nung nakaraan po, pinag-aralan natin pang-anim na dahilan kung bakit importanteng mag-aral ng doktrina because the last days will be characterized by deception. And whether we admit it or not, we are on the last days kasi po, naglilitawan itong mga deception na ito. Po? At uh, nakita po natin yan noon. sabi po ng paalala ni Pablo kay Timoteo, 1 Timothy 4, 1 and 2, The Spirit expressly say that in the latter times, some will depart from the faith, giving heed to the spirits and doctrines of demons, speaking lies in hypocrisy, having their own conscience seared with a hot iron." Sabi po niya sa verse 1 to 4 ng chapter 4, in continuation, I charge you therefore before God and the Lord Jesus who will judge the living and the dead that is appearing in His kingdom, preach the word, be ready in season and out of season. 2 Timothy 4, 1 to 4. So ano pong sabi? Mangaral ng Ibanghelyo, napapanahon o hindi napapanahon, we need to convince, we need to rebuke, we need to exhort with all long suffering and teaching. Ito po, ito po ang sinasabi. Kailangan daw po nating ano, convince, rebuke, exhort. Ngayon po ang mga pastor puro exhortation, puro exhortation, puro exhortation na lang. Pero ang malinaw po rito, ang paalala ni Pablo kay Timoteo, kailangan daw nating mangumbinsay, kailangan din nating mag-rebuke. And the apostle Paul is talking to Timothy to talk also to the Ephesians, to the Christians. Ang mga Kristiyano, kailangan natin kumbinsihin nung na, na baka mali yung kanilang pinagagagawa. Baka hindi tama yung kanilang mga itinusulong na mga agenda. Sabi po kasi ni Pablo, For the time will come when they will not endure sound doctrine, but according to their own desires because they have itching ears they will heap up for themselves teachers and they will turn their ears away from the truth and ano sabi they will uh, turn their ears away from the truth and be turned aside to fables eh kaya ngayon gusto ng mga tao ngayon puro fables puro kwento puro testimony puro puro ganun na lang no walang word of god so ngayon po pupunta po tayo sa malalim na pag-aaral ito, ang sabi nga po sa atin pong pag-aaral, a uh, sound doctrine or right teaching will help us to be able to judge true doctrine. Sa pamamagitan ng pag-aaral, ay madedetermina natin kung anong kasinungalingan. Sa pamamagitan ng pag-aaral ng doktrina at tamang doktrina, malalaman mo kung ano yung kasinungalingan. Ito po ang sinasabi ni Pablo sa 1 Timothy Chapter 1, verse 3 to 4. I urge you, when I went into Macedonia, remain in Ephesus that you may charge some that they teach no other doctrine. Ito pa sinasabi ni Pablo kay Timoteo. Ah, pagpunta mo sa Epheso, hinahamon kita na turuan mo ang mga kapatid doon ng sound doctrine, ng, na, na, na walang ibang doktrina. Nor give heed to fables and endless genealogies which cause disputes rather than godly edification which is in faith. Handling the real helps you to identify the counterfeit. Unless we have studied doctrine ourselves, we have not we have not confidence to show other doctrines. Nakuha niyo po? So, importante po ito. At dahil po rito, marami po ang natatangay. Right teaching will help us and will keep us from going astray. Gaano po karami ang mga naiimpluensyahan ng mga palpak na mga religious leaders ngayon? Gaano karami ang naiimpluensyahan ng mga maling daan, ng mga maling turo, ng mga maling pastor? Hindi po dahil uh, magagaling tong mga pastor na to na mangumbinsi. Ang dahilan po roon, yung mga pastor na nasa tama, nagkukulang sa pagtuturo ng tama. Kaya hindi na dedetermine ang mga man ng palatayang ito kung ano ang matuwid, ang sound doctrine, at kung ano yung counterfeit. Napakagaling, napakagagaling po ng mga huwad para ma ma mameke. No? Kung, kung tunay po yan sa mga scammer, kaya nai-scam yung iba. Ganon din sa reliyon, napakarami pong pastor na scammer ngayon pera-pera lang naman po ang usapan diyan eh. No? Pera-pera lang po 'yan, puro material na bagay lang po 'yan. Kaya ikaw kapatid, kapag ikaw ay nagpadala ng pera sa tele sa paniniwala na kapag pinadala mo siya ng pera, gagaling ka, nascam ka. Scammer po 'yung mga 'yan. Na magkakaloob ka in replacement sa kanilang prayer, scammer 'yon. So wag po kayong magpapaniwala diyan. Yung perang naiipon po ninyo, ay itabi nyo na po at gamitin nyo sa iba at hindi po kawalan ng pananampalataya kung hindi ka magbibigay sa mga huwad na pastor na ito. Ano po? At sa kakulangan po natin ng kaalaman, sa tamang doktrina, na tayo po ay meron namang malinaw na pakikipag-ugnayan sa Diyos, pwede po tayong diretsyong tumawag at manalangin sa Kanya. At biringgin niya ang ang ating mga dalangin kung ito'y ayon sa kanyang kalooban at kung ito'y paihintulutan niya. Huwag po tayong magpaloko. Pero natatangi po tayo ng mga maling aral na ito in lack, in our lack of knowledge to the basic doctrines. Nalulungkot po ako pero paano ko ba? Uulitin ko na naman ito pero narinig nyo na ito sa akin kahapon eh. Yung mga tao pong nakikipag-usap doon sa namatay, na po, nakakalungkot kasi minsan mga pastor eh, dapat sila nang sa mga miyembro na tigilan yung pakikipag-usap sa patay. Sa mga necrological service, katakot-takot ang narinig ko kahapon. No? Nagpapasalamat po ako sa iyo, obispo, kasi obispo naging ma-influensya ka sa buhay ko. Kung totoo po yun, wala ko problema doon. Yung reality ng sinasabi nyo, hindi yun ang tinututulan ko. Ang tinututulan ko, maririnig pa ba ni obispo yung mga sabi nyo mga pastor kayo? para gawin nyo yun at ipakita nyo Nationwide TV sa mga miyembro ay palatandaan ng kamangmangan sa turo ng banal na kasulatan. Kamangmangan na ang patay hindi na po kinakausap. Kamangmangan na hindi dapat ginagawa ng isang pastor dahil napapanood ka ng mga kaani Pwede pala yun. Pwede palang gawin yun. Nakusapin ko yung patay, pasalamatan ko yung patay. Pwede pala yun na yung patay ay, ay uh, ano tawag doon? Bilinan ko pa o Sabihin ko na bantayan mo kami, gabayan mo kami. Ano yun? <clears throat> Ako na naman po siguro ang pinakamasamang pastor dahil sa sinabi ko ang bagay na ito. Pero kailan po natin ito matututunan? Ito po ang sinasabi ni Pablo kay Timoteo eh. Ang sabi po ni Pablo kay Timoteo, eh umiwas na tayo doon sa pagtuturo ng ibang doktrina na tayo wag nang magpapaniwala verse 4 ng 1 Timothy chapter 1 chapter 1 verse 4 nor give heed to fables and endless genealogies which cause dispute rather than godly edification Pasensya na po kayo mga kapatid yung mga nakakadalo po ng mga luksang parangal necrological service hindi po ako nang babastos mga kapatid sa mga gawain ganun. In fact, nagdaos din kami ng ganong klase ng mga gawain. Pero wala kayong narinig sa mga pastor namin na kinausap yung ubispong namatay. Kapag may gumagawa isa lang ibig sabihin. Ewan ko kung bunga lang ng emosyon nila yon dahil hindi nila nasabi yun nung buhay pa yung tao. Maaari, pero kung ikaw, malino sa iyo yung doktrina, hindi mo gagawin yon dahil may nanonood sa iyo na pwedeng ganun din ang gawin. Linggo-linggo pupunta sa simenteryo, kakausapin yung patay. Linggo-linggo pupunta sa simenteryo, kakausapin yung mahal sa buhay. Mga kapatid, kung wala mang nawawala doon sa taong yon physically, spiritually meron. Kasi hindi tayo makawala-wala doon sa doktrina at turo na yon na hindi naman natin pwede nang dapat ginagawa yun eh. Kailan tayo lalago? Kailan tayo titibay? Kaya importante ang pagtuturo. Itinakda sa tao ang mamatay na minsan at pagkatapos ay paghuhukom. Naalala niya po ba yung si Lazaro at yung mayaman na matay? Nagpupumilit nga yung, nagpupumilit nga ho yung mayaman eh. Napapuntahin si Lazaro dun sa bahay ng kanyang ta kanyang mga kapatid. Dahil may mga kapatid pa siya na alam niyo, doon din pupunta. Nang sabi, eh, pwede po ba paalalahanan sila? Ano sabi po ni Abraham? Nako, kung hindi nila paniniwalaan ang Biblia, kung hindi nila paniniwalaan si Moses at ang mga propeta, hindi rin nila paniniwalaan kahit ang isang patay ay nabalik at nabuhay. So ano pong ibig sabihin? There is no way for the dead person to hear what Ever you want to say pasensya na po kayo hindi po ito kabastusan pagtuturo lang po sa mga pastor, pag may narinig pa akong pastor na gumawa nito papangalanan ko kayo lalo na kung pastor kayo ng simbahang pinaglilingkuran ko nakakahiyaho nakakahiyaho sa ibang pananampalataya national tv pa, nationwide international ipinangangalandakan nyo na napakamangmang natin sa doktrina. Happy birthday in heaven. Ano pong ibig sabihin nun? Right teaching will keep us from going astray. But probably because nobody is teaching this kind of a teaching. O marahil ngayon lang po narinig ito. Pasensya na po kayo kung ngayon nyo lang narinig ito. Pero hindi po natin turo yan. Mabigat sa loob ko na sabihin po ito dahil kahapon nakarinig ako sa maraming mga pastor. Mga nag aaral pa man din. Pero ba't ganon? Hindi nyo na po ba naisip yun? Hindi nyo na po ba naisip yung mga pinagagagawa nyo ay nagbibigay ng maling signal at maling turo sa iba. Galit na galit tayo kay Arnel Cadelina. Tungkol sa pangangaral ni Arnel Cadelina ng inerrancy of the scripture o nang errancy of the scripture, nang na scriptural may error. Tapos tayo, ganun din ang ginagawa natin. Eh di mas masahol pa tayo ron. Nakuha niyo po ba mga kapatid? Susunod ito pong slides na to mga kapatid ay inilabas ng PCEC. Philippine Council of Evangelical Churches. Hindi ko po alam kung ang sa Pilipinas ay miyembro ng PCEC. Pero nagpapasalamat ako, mabuti pa ang PCEC. Ang PCEC nagpalabas ng statement ng Biblical Theological Guidelines on the bible as god's words as god's word divine judgment and punishment and universalism nandito po ako sa canada mabuti na lang may pastor akong uh, kaibigang mabait na nagpadala sa akin ito eh kasi there's no way of me knowing these things pero tingnan niyo po ang pcec nagpalabas sila ng kanila pong statement tungkol po ito sa mga pinagagagawa ni Ed Lapis, sa ginawa ni Arnel Cadilina, na nagiging implementsyado po kasi ang mga pastor na yan sa Pilipinas. Kaya ang PCEC nagpalabas ng statement. We affirm, ang sabi po ng PCEC, we affirm the historical Catholic and apostolic Christian faith that the Bible is the written word of God. Mga minamahal na mga kapatid, ang unida ni hindi mibo ni na hindi nagsalita tungkol kay Ed Lapi sa kanyang ang Jesusness teaching. Hindi nagsalita laban kay Arnel Cadilina tungkol sa turo ng puro error ng scripture. E eh, ano pong mangyayari sa mga miyembro nyo na naiimpluensyaan niyang malayang Filipino? Simula ngayon, hindi ko nga kakantahin yung mga kanta niyan dahil yung nagpapakanta pala niyan ay hindi naniniwala sa Biblia na, na, na purong salita ng Diyos. Nakuha niyo po ba mga kapatid? Saan tayo kukuha ng tapang para manindigan? Eh hindi po ba kapag alam natin ang katotohanan? Napaganda po ng statement na ito ng PCEC tungkol sa universalism. Basahin nyo po yan. Wala na po akong time para isa-isahin po ito eh. Pero makikita nyo po yan sa, sa website ng Philippine, Councils of Evangel Philippine Council of Evangelical Churches. Nandyan, maganda yung paliwanag po dyan ni, ni Pastor uh, Pantoha yata yung, past yung chairman ngayon yan. Ma, ma Mahalaga po yung kanilang paninindigan dyan. Samantalang tayo, wala tayong stand. Wala tayong sinabi, hindi tayo kumibo. Nakakalungkot mga kapatid na hanggang ngayon marami pa nagpapamentor na pastor ng Unida sa kalabuan ni Ed Lapis. Ay sorry, kaliwanagan daw pala. Nag-ahatinan po ng kaliwanagan ni Ed Lapis. Nakalaunan, kalabuan pala. Nakuha niyo po? So, importante po mga kapatid ang bagay na ito. The right teaching will keep us from going astray. Right teaching will help us to be firmly rooted in Christ. Right teaching will give us confidence in spiritual warfare when the battle is raging importante po ang doktrina. Pampito, because we are commanded to instruct all nations, we need to study the doctrine and we need to be rooted isa ito sa importansya ng doktrina. Dahil inuutosan tayo to instruct all nations. Matthew 28.20 This command is not just to the apostles. It is not just to the church leaders. It is for all of us to do. We are being commanded by God to go and preach the gospel. But the problem is how can we do that? How can we preach the gospel if we don't have the right gospel? How can we teach them to obey whatever Jesus has commanded if we don't know the doctrine. So this command is not just for few, not just for the twelve disciples, but for everyone. Right teaching will help us to give an answer to those who ask. Sabi po ng 1 Peter 3.15 But sanctify the Lord in your hearts and always be ready to give a defense to everyone who ask you a reason for the hope that is in you with meekness and fear. So, yung pong natin ng malalim na panuntunan sa doktrina, yung paglago natin sa doktrina, magiging handa po tayo sa pagsagot sa mga katanungan. Hindi yung pag tinanong ka, sasabihin sa iyo, teka muna, go google ko muna. Teka, ano nga ba stand namin tungkol dito? Teka, ano nga ba paniniwala namin dito? Hindi po ganun. No po? Kailangan nandang tayo. And the right teaching will help us to give an answer to those who ask. Pangalawa, right teaching will help us to convince those who contradict. Ano po? Tatapang tayo. Titus 1.9, ano po ang sabi diyan? Holding fast the faithful word as he has been taught that he may be able by sound doctrine both to exhort and convict those who contradict. Nakuha niyo po mga kapatid. Magbibigay po ito ng lakas ng loob na magturo tayo, mag-exhort, mag-convict doon sa mga tumututol, doon sa mga hindi natin kaparehas ng pananampalataya. Nakuha niyo po ba mga kapatid kung anong kahalagahan ng doktrina? No. Pangatlo, right teaching will enable us to teach others. Yan, ginagamit po natin yung 2 Timothy chapter 2 verse 2. Ginagamit po yan ng cutting edge sa pagpaparami. Ginagamit po yan ng cutting edge para uh, mag-disciple ng mag-disciple. Pero ang linaw naman po sabi niyan eh. Ang, ang hamon po dyan, mga kapatid, ay ano, You therefore, my son, be strong in the grace that is in Christ. No? Kailangan mo na yung verse 1. You therefore, my son, be strong in the grace that is in Jesus Christ. And the things that you have heard from me among many witnesses commit this to faithful men who will be able to teach others also. Ngayon mga kapatid, kung wala yung verse 1 sa iyo, ano tuturo mo? If you are not strong in the grace of the Lord Jesus Christ, if you are not rooted in the doctrine, if you are not strong in the scripture, then anong ituturo mo sa iba? Na maituturo rin naman sa iba? Nothing. Kaya dito po mga kapatid, mag-fail ang lahat ng atin pong tinatawag na evangelistic and mission work kapag hindi po malinaw ang doktrina. All the mission works, all the church planting, all the the effort to evangelize will fail kapag hindi po sound ang doctrine. Because the right teaching will enable us to teach others. Kaya importante po ito mga kapatid. Kaya mahalaga ito. Kaya nagpapasalamat po ako doon sa mga nanonood sa tinig ng pag-asa. Hindi ko po alam kung curious lang kayo. Hindi ko po alam kung talagang natututo kayo. Hindi ko po alam kung anong dahilan ba't nandito kayo. Pero salamat po. Kung mga nalilito po kayo, magbabad lang ho kayo. At isa mga kakayahan ng inyong lingkod sa biyaya ng Diyos ay pagbubulay-bulayan natin ito. Uulit-ulitin ko po ito para po ating lubusang matutunan. Pangwalong reason for the importance of the doctrine because right teaching will bring peace to God's people. Alam niyo po mga kapatid, peace is the opposite of confusion. Bakit ang isang simbahan ubod ng gulo? Alam niyo po ba mga kapatid? Ang simbahan ay magiging magulo kapag ang doktrina ay ubod ng labo. Ang mga kaguluhan sa church most of the time ay may kinalaman sa issue ng leadership because everything rise and fall on leadership. But if the leadership is wise. Kung matalino ang leadership, ang unang dapat ginagawa ng leadership turuan ang lahat ng pastor ng iisang doktrina lang. Ang mga pastor magturo sa lahat ng miyembro ng iisang doktrina lang. Pag nagkaisa po ang lahat ng mga miyembro sa doktrina, pwedeng magtalo-talo tayo sa mga issue ng pera, magtalo-talo tayo sa issue ng kung paano gagawin ng evangelism, magtalo-talo tayo sa issue ng ng issue ng church growth, ng church management at kung ano-ano pa. Pero hindi po tayo maghihiwalay at mag-aalis sa simbahan kasi alam natin kung anong turo at kung anong doktrina. Pero ngayon po napakadaling umalis. Napakadaling lumipat. Magdamdam lang kay pastor, lipat. Bakit? Kasi ang paniniwala niya, eh, pareho rin yan. Ang JIL, okay lang yan. Parehas namin yan eh. Ang CCF, okay lang yan. Kaparehas namin yan eh. Kaya lundagan ng lundagan, nakakalimutan nila na hindi natin sila kaparehas. Na magkaiba doktrina. Pero dahil wala rin pong kamuangan sa doktrina, ano pong nangyayari? Kaguluhan ang inihatid sa loob ng simbahan kaguluhan ang nangyayari. Aminin man o hindi ngayon sa Unida, hating-hati ang mga pastor. Kabilang kampo ayaw mang umamin mga Arminian, mga Pentecostal. Pentecostal na nga halos lahat ng pastor ngayon eh, aminin man natin o hindi eh. mga claim ng claim, declare ng declare. No, kung magsipanalangin, I claim in Jesus' name. Kung isa kang ganyang pastor, e eh, Pentecostal ka. Dahil hindi naman natin turo yan eh. Sablay yan sa turo ng doktrina eh. Pag narinig nyo ang pastor nyo na nalangin sa inyo, pinatungan kayo ng kamay at sinabi, I claim in Jesus' name that you will be healed. Hindi po yan turo ng unida, mga kapatid. Unbiblical po yan eh. So, na ng pastor mo, kung hindi ni Mike Bilarde, na ni Eddie Villanueva na gumagawa pa ng mga healing crusade, hindi naman malaman kung totoong may nag he May nahihil, rather. No? Hindi po natin turo yan. Kaya ito lang po pakiusap ko sa mga pastor ng UNIDA. Let us go back to the basic. Balik po tayo sa panuntunan. Sa simulain ngayon, kung ika'y banto, ibig sabihin kung saan ka nang galing na lupalok, na napabanto ka lang sa UNIDA at may daladala kang doktrina, e eh lumayas ka na uli, umalis ka na uli, wag mo kaming impluensyahan ng mga turo mo na hindi amin. Minsan sila pa yung mga tagapagturo ng lay leaders, tagapagturo ng mga samantalang yung mga original, yung mga <laughs> ipinanganak na unida. Nasan kayo? Nasan kayo? Sabi po ng Biblia, For a long time Israel had, has been without the true God. Without a teaching priest and without law but when in their trouble they turned to the Lord God of Israel and sought him he was found by them and in those times there was no peace to the one who went out nor to the one who came in but great turmoil was on all the inhabitants of the land Yan po ang problema eh kapag walang pagtuturo walang pastor, walang kasulatang sinusunod. Trouble ang, ang magiging resulta. Kaguluhan ang magre -resulta. Kaya po ang church ubod ng gulo eh. Na po, kung ano na lang maibigan, may bagong pasok na isang miyembro na sumali, kung saan nang galing, nag-speak in tongues, anong gagawin ng pastor? Haya lang. May isang naligo sa loob na simbahan, may dalang turo, pinagsermon, pinagturo sa pulpito, may hindi malaman kung anong theological stand. Nagturo. Hindi po po pwedeng ganun, mga kapatid. Sabi ko nga sa inyo, ang unida, unti-unting kinakain ng Pentecostalism. Eh. Unti-unting dahan-dahang pinapasok ng G12. Eh. Kaya hindi ko na makilala yung unidang kilala ko 9 years ago. Siyam na taon lang. Tama po sinabi ni Pastor Hiliponya. Yung pong dating pastor, <coughs> dating general, dating district superintendent ng UNIDA. Sabi po ng Pastor Hiliponya, ilang taon lang ang UNIDA ay Pentecostal na. Tama siya eh. Ngayon po eh, wala na. Pentecostal na nga eh. Hindi e paguhin na natin ang pangalan. Unida Costal. pang Why do we need to study doctrine and what is the importance? Because doctrine affects our fellowship. It is hard to have fellowship with those who do not hold this truth. Kaya po ako mga napakaingat ko sa kung sino sasamahan ko. Bawat bayan, may mga ministerial fellowship. Bakit ka makikihalo sa mga ministerial fellowship na to na alam mong iba ang turo Paano kayo magkakasundo? Ngayon, kung magkakapi lang tayo Sige, magkape Kung magkukwentuhan lang tayo Sige, magkwentuhan tayo Pero hindi naman ganun ang ginagawa ng ministerial fellowship Yung mga ministerial fellowship Sa prayer pa lang, patay ka na eh Pag nanalangin na po yung mga Pentecostal na yan eh, Parang yung panalangin mo na Ginagawa mo, walang power Kasi palakasan ng sigaw Palakasan ng hiyaw may padyakan pa dyan, may, may mga kung ano-ano pang mga salita, kataga na sinasabi. Paano ka makikipag-fellowship dyan? Nine years na po ako dito sa Winnipeg. Isang beses lang ako naka-attend. Na po? Nang pagtitipo ng mga pastor, sinabi ko sa sarili ko, hindi na ako maaaring bumalik uli sa pagtitipo na to. Na po? Nung narinig ko po yung mga pastor, nako, hindi ito yung group ko. Hindi ito yung fellowship ko. At dahil hindi mo po yung fellowship, ba't ka makikihalo doon? Pero dahil ikaw, wala ka namang matibay na stand tungkol sa doktrina mo, sasali ka nga. Ano po sabi ng Biblia? Whoever trans transgresses and does not abide in the doctrine of Christ does not have God. Ano po sabi ng Biblia? Sino mang hindi sumusunod sa doktrina ni Kristo, wala sa kanya, Diyos. He who abides in the doctrine of Christ has both the Father and the Son. If anyone comes to you and does not bring this doctrine, do not receive him into your house, nor greet him. For he who greets him share in his evil deeds. Ayan po, lino-lino naman eh. Second John 9 to 11. It is so hard to have fellowship with those who do not hold the truth. Kaya, iwasan po natin yung makipag-fellowship na makipag-fellowship. Lalo kung hindi ka matibay sa pananampalataya mo. Matatangay ka nga ng mga yan. Kalaunan tayo mga unida, walang mga espiritu. Ano? Alam, alam niyo po ba kung ano tawag sa atin ng mga Pentecostal na yan? Ang tawag po sa atin ng mga yan ay half gospel. Kasi sila, kasi sila ay full gospel. Hindi po ba? Gano'ng kababastos yung mga yan? Nung pang-araw yan eh. Ang tawag nila sa atin, half gospel. Kasi we adhere daw to the half gospel. Anong pinagsasasabi nila? Dahil sila daw ang mga Full gospel. Have you heard of the word full gospel? Sapagkat hindi nila nalalaman kung ano ang kanilang mga pinagsasasabi, eh, tayo naman ng mga mananampalatayang Presbyterian, Unida, palibasa hindi mga naturuan, hindi natin maidepensa. Pangsyam, sampu. Doctrines determines destiny. It is very important because doctrine determines destiny. Sabi po ng John 14:6, there is only one way to life. To life both now and eternity. Kapag hindi mo alam ang doktrina tungkol sa Panginoong Hesus Kristo, na walang ibang pangalan sa silong ng langit na ibinigay kundi ang Kanyang pangalan, na walang ibang daan katotohanan at ang buhay kung hindi siya, maliligaw ka. Alam niyo po ba mga kapatid, ngayon, ang mga kristyano, kristyano na nakikiyoga pa. Mga kristyano na nakiki-meditation pa. Alam niyo po ba kung ano yung mga yan? Hindi naman atin yan eh. Napakagaling ng Hindus. Sapagkat naisama nila sa sports, sa exercise, ang yoga. Ang yoga is a Hindu prayer life. Prayer practice. Eh, itong mga kristyano ito, nakikiyoga, nakiki Naku po naman, ano pong ibig sabihin? Bakit natin ito ginagawa? Kasi wala nga pong lalim sa atin pong mga doktrina. At kapag hindi mo po alam ang doktrina, aayon ka na lang sa kung anong uso, sa kung anong dumating. Kaya parang ang galing-galing ni Arnel Cadelina nung nagtuturo si Arnel Cadelina. Eh, nanonood, pinanood ko po yun. Tinanggal na po nila, at, nila sa page nila ngayon eh. Yung turo na yun. Kasi napagbabanatan po siya eh. Yung teaching ng ang scripture may error. Nakita ko po ron yung mga yung iba mga amen pa ng amen. Samantalang ang sinasabi ng pastor, puro nakapalpakan. po Doctrine determines destiny. Kaya importante po ito. There is only one way to life, both now and eternity. And that is the Lord Jesus Christ. Panglabing isa, because good doctrine makes one spiritually rich. Ang, ang sound doctrine ang tamang pagtuturo, ang, da ang tamang doktrina at ang kaalaman nito, magiging daan para ang individual ay lumago sa buhay espiritual. Ano pong sabi ng Proverbs 8:8 8-11? All the words of my mouth are in, are with righteousness. Nothing crooked or perverse is in them. They are all plain to him who understand and right to those who find knowledge receive my instruction and not silver and knowledge rather than choice gold. For wisdom is better than rubies and all the things one may desire cannot be compared with her. Ito po yung wisdom. Ito po yung knowledge. Ito po yung doctrine. Ito po yung karunungan ng salita ng Diyos. Higit kesa sa silver, higit kesa sa gold. Kapag natutunan mo kapatid yung sound doctrine, Kapag natutunan mo yung doktrina ng saliga ng iyong pananampalataya ayon sa turo ng Panginoon, mayaman ka espiritual. Amen? At kung mayaman ka espiritual, it will reflect on how you think. It will reflect on how you live your life. It will reflect to the way you you communicate with people. Imposibleng hindi ito gagawa ng pagbabago sa buhay mo. Good doctrine makes one spiritually rich. Kumusta po tayo? Are we spiritually rich or very poor spiritually? Palabindalawa. Because good doctrine makes one wise. This is one important importance of the doctrine. It will enable us to be wise. Sabi po ng Banal na Kasulatan, Proverbs 9, sabi po dyan, Give instruction to a wise man, and he will be still wiser. Teach a just man, and he will increase in learning. Proverbs 9.9 Bigyan mo raw ng pagtuturo ang matalino at lalo itong tatalino. Turuan mo raw yung matuwid at lalo itong tutuwid at lalago sa kanyang karunungan. Kaya importante po ang pagtuturo. It will make a wise, more wiser. Kaya mga kapatid, napakasarap. Alam niyo po, ang inyong lingkod, the more I dig into the Word of God at itinuturo sa inyo, hindi lang naman kayo natututo. Ako po ang kauna-unahang natututo sa mga bagay na ito. Kaya ang pag-aaral ng doktrina, napakaganda po mga kapatid. Ano pa akong sabi? Take firm hold of instruction, do not let go, keep her, for she is your life. Alam niyo po yung doktrine, eh, ginamit po sa feminine gender. eh Hair. Ano po? Para po yung asawa sa isang lalaki. Ano po? Feminine gender po ang ginamit, For instruction, do not let her go. Keep her. Katulad din po natin bilang mga lalaki kung gaano natin pinapahalagahan yung ating mga asawa, ganun din daw po pahalagahan natin at mahalin ang doktrina. Take firm hold of it. Do not let her go. Doktrina po ang binabanggit dito. Instruction, teaching, wisdom. Nakuha niya po. Ang context po ng Proverbs chapter 4 wisdom, yung karunungan, yung instruction ng Diyos, yung salita ng Diyos. Yung doktrina. Kaya mahalaga po ito mga kapatid. Ano po ang sabi ng verse 20? Listen to counsel and receive instruction that you may be wise in your latter days. Proverbs 19:20. Pasensya na po kayo, may mga napapaduktong na mga number, no? Proverbs 4.13 lang po yun, Proverbs 9.9, tsaka Proverbs 19.20. Sabi po, listen to counsel and receive instruction that you may be wise in your latter days. Doctrine makes one wise. Amen? Sabi nga po, right teaching is hated by the wicked. Yung tamang doktrina, galit na galit po dyan yung mga, mga weekend Kaya no wonder, kanina po nagkukwentuhan kami ng misis ko, sabi ko, alam mo, palagay ko, ang dami ng galit sa akin. Dami ng galit sa akin, lalo na yung mga, mga natatamaan, yung mga hindi nakakaunawa. Pero sabi ng misis ko, hanggang kailan mo ba planong gawin ang bagay na yan? nasabi sabi ko sa kanya, hanggat may hininga hindi ko ito titigilan hanggang kunin ako ng Panginoon hindi ko ito titigilan ito man lang ang maging pamana ko sa Iglesia Evangelica Unidad de Cristo kahit kamuhi kahit kamuhian kahit mamuhi kayong lahat sa akin dahil ang sabi po ng Biblia right teaching is hated by the wicked Right teaching is despised by the fool. Proverbs 1.7 So, yung mga hindi matatalino, hindi naman to tatanggapin. Eh. Yung mga mangmang, magagalit, mabubwisit. Yung mga wicked, ay kamumuhian ang bagay na ito. So, yung iba naman po siguro, hindi naman yung yung doctrine ng kinamumuhian. Baka naman namumuhi lang sila sa akin personally. Okay lang 'yon. Kung mamuhi kayo sa akin personally, okay lang 'yon. Pero tanggapin niyo po 'yung sinasabi ko. Okay na tayo doon. Po. Then may mga pagkakataong hindi niyo naman ako matatanggap kahit kailan eh. Hindi niyo naman matatanggap na Bishop Ruel Camya na 'yung nakasulat diyan ng Winnipeg Unida Christian Church. Hindi niyo 'yan matatanggap kahit kailan. At dahil diyan, kamumuhian niyo ako sa pag na ako ay bishop ng Unida gayong apat lang yung bishop niya sa Pilipinas. Pero wala na akong magagawa. Ipinagkaloob na po yan ng, ng Unida Christian Church of Canada sa akin yung title na yan. Hindi ko naman po pwedeng takasan ng takasan yan. So mamuhi na kayo sa akin dahil po dyan. Pero sana po yung mga turo ng doktrina magbukas ng isipan ninyo na tanggapin ang katotohanan nito. Ilang po yung sa akin. Now, Finally, panghuli. The doctrine is important because God is restoring the teaching ministry of the church. That the church might fully enter into the purpose of God. Mahalaga ang doktrina kasi nire ng Diyos ang teaching ministry ng simbahan. Nakakalungkot, ang unida ay may lupon sa ibang helisasyon, ano, lupon sa edukasyong kristyana. Napakaganda po ng structure ng Unida. Ang ganda po ng istruktura ng pagkakagawa. Kaya po mahal na mahal ko yung Unida. Yung structure niya, maayos naman. Merong isang general para sa sa pamamahala, may isang general para sa secretarial, may sa secretariat, may isang general para sa pananalapi at may isang general sa ibang hilisasyon. Aside from that, merong lupon para sa edukasyon. Alam niyo po, napakaganda sana kung yung mga nasa national, wala na silang gagawin, kundi magbaba, magbaba, magbaba na lang. Ang problema, yung nasa national, gumawa sila ng isang malaking simbahan sa ibabaw. <clears throat> malaking simbahan doon sa ibabaw na itong mga nasa ilalim, kailangan mag-join lagi doon, mag-join lagi doon, para, para ipakita na sinusuportahan yung national. 52 Sundays lang meron tayo sa isang taon eh. Pero gagawa na activity yung national na katakot-takot para kunin yung activity nung nasa baba para doon mag-support. Sana yung national ang nagiging trabaho lang dito ayon sa mandato ng kanyang saligang batas ay mga laga sa mga lokal. Anyways, hindi ko na po yan usapin at nasa sa kanila na yan kung hindi nila nakikita. Pero ang punto ko po rito, sa panahon natin ngayon, inire-restore ng Diyos ang pagtuturo sa mga simbahan. Ang tanong, sino gagawa nito? Hindi ba ho trabaho ito ng lupon sa edukasyon kristyana? Ang kahinaan ng edukasyong kristyana ay makikita sa kahinaan ng nangyayari sa lokal. Dapat po ang edukasyong kristyana ang nagtutuwid. Nagtatama ng mga maling turo. Dapat po ang edukasyon kristyana namumudmod ng materyales para turuan ng doktrina ang mga lokal na simbahan. Dapat po ang mga training ng edukasyon kristyana nakasentro sa doktrina. Ang lay leaders, hindi lang po lay leaders ang tuturuan ng doktrin kung hindi lahat ng mga miyembro turuan ng doktrin. Nakakalungkot, kailangan ka pang umaten ng lay leaders para lang matutunan ang doctrine of the Trinity, doctrine of God, doctrine of the Holy Spirit. Samantalang basic, elementary teaching po yun. Eh. Na dapat lahat ng miyembro natin alam yon. Tapos yung mga naka-attend ng lay leaders, sila lang ang nakakaalam. Pagdating naman sa lokal, hindi naman nagsisipagturo. Yung mga lay leaders, sino po ang bumalik at nagturo? ng mga natutunan sa kanilang na, pag-aralan sa lay leaders. Wala. Kasi hindi naman programa ng simbahan na magturo ng doktrina. Hindi niyo po ba napapansin bakit may mga nakakapasok na nagtuturo ng mga Pentecostalism sa loob ng simbahan? Buti na lang. Alam niyo po, <laughs> naku, ayoko na bumanggit, magagalit na naman eh. Pero yung simbahan, yung simbahan natin, napapasok po ng ibang mga katuruan. Kasi hindi nagtuturo. Ang simbahan, lokal, meron din naman lek. Meron lupon, ibang edukasyong kristyana, lokal. May district, may national. Pero nasan yung mga yan? Anong pinagtututuro ng mga Christian Education Board? Now, mga kapatid, mahalaga ang doktrina because God is restoring the teaching ministry of the church that the church might fully enter into the purpose of God. For the people shall dwell in Zion at Jerusalem. You shall weep no more. He will be very gracious to you at the sound of your cry when he hears it He will answer you. And though the Lord gives you the bread of adversity and the water of affliction, yet your teachers will not be moved into a corner anymore, but your eyes shall see your teachers. Your ears shall hear a word behind you, saying, This is the way, walk in it, whenever you turn to the right hand or whenever you turn to the left. Darating ang panahong mapanganib, mga kapatid. Darating ang panahon na kung saan maglilipana ang mga maling turo. Ang tanging magpapanatiling matibay sa simbahan sa Iglesia Evangelica Unidad de Cristo ay kung na-restore ang teaching ministry ng Iglesia Evangelica Unidad de Cristo. Marami pong pwedeng magturo. Marami pong theologian ang unida. Marami pong magagaling na pastor ang unida. Bigyan nyo ng panahon na magturo. Bigyan nyo ng, ng, nang ng, ng, ng pangyarihang magpahayag. Nakakahinayang. Nakakahinayang ang mga talentong yan. Kung hindi magagamit. Ibaba ng leadership ang kanilang pride kung hindi nila kayang magturo at ipasa sa mga capable magturo ang pagtuturo ng doktrina. Yung educational board, kung sa Mayo hindi pa rin magbabago, mag na at maghalal, mag-elect ng bagong may kakayahan na magturo ng edukasyon sa mga pastor at sa mga miyembro sayang ang sweldo. Sayang ang opisina. Magagalit kayo, eh ano, sayang ang sweldo. Ngayon, handa na akong tanggapin lahat. Nang pwede niyong iakusa, lahat nang pwede niyong sabihin, kung hindi ito totoo, eh din, bahala na ako kayo. Pero ginagawa ko po ito bilang pagtutuwid sa maling direksyong tinatahak ng ating simbahan bukas po tatalakay naman natin what are the requirements for doctrine sumama uli kayo bukas ay ano po bukas sabado sa lunes sana po excited kayo sa lunes ating aaralin ano yung requirements what are the requirements for doctrine sa monday ito po ang ating pag-aaralan manalangin po tayo Panginoong Diyos na makapangyarihan sa lahat, papasalamat po kami sa oras na ito, sa patuloy na pagsubaybay, sa pagsama, sa amin pong naging pag-aaral. Dalangin ko po, Panginoon, na ang mga nakapakinig ay nahamon, nagkaroon ng bagong pananaw at uh, tungkol sa importansya ng doktrina. Sana po ay na bigyan mo sila ng kaliwanagan tungkol sa bagay na ito at nangusap nawa ang iyong mga salita sa puso ng bawat isa sa kanila. Akin pong dalangin na nawa Panginoon, katagpuin mo rin ang mga pangangailangan ng aking mga kapatid, lalo na po yung mga nasa mabigat na mga karamdaman. Yung mga nasa balig ng karamdaman bunga ng COVID, yung mga dumadaan sa mga pagsubok ng buhay, Tinataas ko po sa iyo ang kapatid na Jenica Olano, Panginoon. Uh, ipuin mo po siya. Ikaw po ang patuloy na sumama sa kanya. Uh, pagpalain mo po ang kanyang kalusugan at maranasan niya, Panginoon, ang iyong pagpapagaling. Ganun din po ang apo ng Nanay Gina Medalla na si Sheena. Ikaw po ang patuloy na magpala din sa kanya, Panginoon at uh, ipagkaloob mo po ang iyong kagalingan kung ito po ang iyong kalooban para sa kanya. I am also praying for uh, sister uh, Lisel Aguila yung pong kanyang high blood uh, pressure monitoring. Sana po Panginoon ikaw po ang patuloy na magpala at uh, magpalakas. Patuloy po tinataas namin sa iyo si Nanay Engay, Inido, si Kakang Lole at Anasio. ang patuloy na pagpapalakas mo po sa mga may edad na miyembro si Nanay Elong Santarin si Tatay David Marasigan ang patuloy pong pagpapala mo Panginoon sa bawat isang kaanib ng Winnipeg, Unida sa mga kapatira namin sa Pilipinas na may mga karamdaman din Panginoon, lahat po noong may mga uh, kabigatan si kapatid na Grace uh, Ruperto, yung kanyang left shoulder ay sumasakit din na dalangin ko po na patuloy mo po itong pagalingin ang akin pong may bahay, yung kanyang upcoming na Uh, surgery sa April 30 ang inyo pong lingkod Panginoon, hipuin mo rin sa akin pong blood sugar at ang um, patuloy po na kalakasan para sa akin pong buong sambahayan. Maraming maraming pong salamat at uh, umaasa po kami Panginoon na ayon sa iyong mabuting kalooban ang mga dalangi ito ay mangyayari ayon sa iyong plano sa buhay namin. Not our will but your will be done. Sa iyo po ang lahat ng papuri, sa pangalan po ng Panginoong Isus, ito po ang aming dalangin. Amen and Amen. Good morning po sa inyong lahat mga kapatid. Marami pong salamat sa may gitisandaan po na nanood sa atin ngayong umaga. Uh, meron po tayong 166 comments, may 49 reactions, meron po tayong 70 shares. Salamat po sa mga nag-share ng video ito. So again, ang aking pong uh, pakiusap sa inyo, gamitin niyo po ang tinig ng pag-asa. Para sa mga kaanib, play nyo po sa kanila para po sila ay matuto. Kapatid na Marivy Frias, magandang araw. Ati Lesti Tamundong, magandang araw po. Ati Cora Dolor, ati Nene Enriquez, kapatid na Marivet Eusebio, ati Mirna Sinfuente, Kuya Rodante Kirubin, magandang araw po sa inyo. pagpalain po kayo ng Panginoon. Ah, dito ko nalang po pala babasahin sa Facebook. Kapatid na Ley Presa, magandang araw sa iyo. pagpalain ka ng Panginoon. Ayan, kapatid na Carol Forbes, magandang araw. Ate Nani Belen Olaes, magandang araw po sa inyo. Uh, Ate Mildred o oh, Ate Ided Orense, magandang araw. Ate Yoli uh, Dipol, magandang araw po sa inyo. Pagpalain po kayo ng Panginoon. Ganun din po kay Pastor Albert Lopez, magandang araw. Kapatid na Nicandro Sarinas, magandang araw po sa inyo. Uh, kapatid na Ana Visto, magandang araw, pagpalaing kayo ng Panginoon Ganon din po kay Ate Yoli Makatumpag, magandang araw po Nane Carolina Bukiran, magandang araw po sa inyo, pagpalaing po kayo ng Panginoon Ate Cora Dolor, kapatid na Noel Andamo, pagpalaing po kayo ng Panginoon Ate Elizabeth, nani Elizabeth Sanchez, magandang araw po, pagpalaing po kayo ng Panginoon Ayan, Lily Camialu, bunso, magandang araw. Kapatid na Esther Olanyo, pagpalain kayo ng Panginoon. Uh, ganun din kay Kuya Ferdy Olanyo. Ate Agi Victa, magandang araw po. Pagpalain po kayo ng Panginoon. Kuya Eric Maynes, magandang araw po. Ate Vanji Magnaye, magandang araw po sa inyo. Ayan, Pastor Pit Paloma. <laughs> Triple Amen. Magandang araw. Kuya Dol Paredes at Ate Elvie Paredes. Magandang araw po. Nanay Elong Santarin. Ate Agnes Causaren. Kuya Ray uh, Alcantara. Tita Mayra Paredes Libertino. Magandang araw po. Kapatid, kapatid na Jeng De La Torre Eusebio. Magandang araw. Ate Delia Magkawas. Magandang araw po. Ayan. Uh, si Jenny Kay, anak yata ni Kuya Emil Serrano. Kung di ako nagkakamali, isama po natin ayun nga po sabi niya. Ayun. So patuloy po nating isama sa prayer si Jenica, na anak po ni Kuya Emil Serrano. Kuya Larry Montillano, magandang araw po sa inyo. Ganun din po kay Ate Nella Ramos at kay Ate Marie Cruz, magandang araw po. Ayan, sabi po ni kapatid na Alvin Darapisa God bless po Bishop Ruel, magpakatatag po kayo at manindigan sa tamang turo sa tulong ng Diyos dahil marami pong natututo sa inyong mga aral para po sa mga sumusunod na generation. Salamat po kasi po itong si Alvin ay nasa Canada. Ayan, salamat po. Okay na po sa akin yun. At least yung mga taga-Canada ay uh, they adhere to the teaching, to the sound doctrine. Salamat kapatid na Alvin. Pagpalaing kayo ng Panginoon mga kapatid. Sabi ni kapatid na Ana Visto, God bless you more, Bishop Camia, heavenly knowledge and wisdom para marami pa kaming matutunan at mapapaalalahanan sa doktrina tungkol sa ating pananampalataya. Salamat po sa inyo. Si Nanay Gina Medalla, Amen. Palagi po ako excited makinig ng katuruan ng tamang doktrina na pinapangaral niyo po, Bishop Ruel Camia. To God be the glory. Salamat po, Nanay. Ayan. Good morning, Ate Albie Paredes. Good morning kapatid na Sally Makabales. Kapatid na Donnalyn Abanilla, magandang araw sa iyo. Ayan, see you again on Monday, tama po siya. At Leslie Tamundong, pagpalain po kayo ng Panginoon. Ah, uh, Ellen Gonzales, magandang araw po. Pastor Joel Apellido, God bless Pastor Joel. Minsan gusto ko ma-invite itong si Pastor Joel. Ah. Uh, ah, uh, pwede ba Pastor Joel na mag-chat tayo minsan? I would like to invite you to to speak sa aming uh, church. Ayan, dito sa Winnipeg Unida. Imbitahan kita minsan Pastor Joel. Usap tayo. Ayan, si Pastor uh, Michael minus. Alam niyo po ito si Pastor Michael, isa po ito na magaling na pastor eh. O isa po ito sa mahusay eh. Pwede po itong gawing resource person para po sa pag-aaral ng doctrine eh. Malapit na po makagraduate itong pastor na ito ng kanyang MDiv kaya sana po ay yan, kausapin nyo po yan uh, si Pastor Michael kung interesado po kayong gawing resource person ang Pastor Allen Rebullian magaling din po yan no? na, na pwedeng resource person para po sa doctrine well yung iba hindi ko po alam pwede naman po, alam ko po ang gensup natin ang gensup po ay tagapagturo po dati yan sa UBS eh, sound ang doctrine yan, no? kaya lang po mukhang may sakit ang gensup, sama po natin sa prayer din pala So anyway, maraming maraming pong salamat at uh, di ko na po nabati yung iba. Ipagpaumanhin na po ninyo at makita-kita po tayo sa Monday at nawapo uh, nawa po ay patuloy po tayong lumago sa mga turo at aral ng banal na kasulatan. Uh, inibitahan ko po kayo uli sa Tinig ng Pag-asa Worship Service, International Worship Service, this coming Sunday, no? 7 a.m. po dito, 8 p.m. po yon Kaya, Lagi nyo na pong tandaan na tuwing alas 8 ng gabi sa Pilipinas ay meron pong live Zoom worship. Ang tinig ng pag-asa. So, yan. Ah uh, si kapatid na Emily Reyes ay from Canberra. Saan yung Canberra? New Zealand? Ayan, pagpalaan po kayo ng Panginoon, kapatid. Ayan, magandang araw din po, Ati Sol Lasso. Pagpalaan po kayo ng Panginoon. Ah uh, ayan, so, Inalamang po at uh, ang pagpapala ng Panginoon ang sumai lahat. Ito po ang inyong lingkod, si Pastor Ruel para po sa tinig ng pag-asa. God bless everyone.